Okay. Samahan niyo ako sa ating panibagong recipe. Tara na, simulan na natin. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So, una mag-prepare tayo ng glutinous rice. So, 2 cups of glutinous rice. Then, after that, 1 can of condensed milk. Half cup of sugar. Then, 2.5 cups of water. So, i-mix lang natin siya hanggang sa mawala yung mga bubbles at syempre yung mga buo-buo ng flour or glutinous rice. So, maglagay tayo ng konting oil. You can use oil or butter. So guys, ito rin pwede nating pang negosyo. So napakadali lang nito and hindi ganun kamahal yung kailangan para makapagnegosyo kayo ng tikoy. So dito namin nilagay or kasi wala kaming round. Usually round kasi yung ginagawa for tikoy. So kami oblong yung shape ng lalagyan. So yan na lang yung ginamit namin. So, ito naman, sinala ko siya para to make sure na walang buo-buong makukuha. So, ito, kumukulo na yung ating water. So, mag-i-steam tayo. I-steam natin siya for 1 hour. So, make sure na may towel or na ilalagay sa steamer para hindi maani yung tubig. So, after 1 hour, ito na siya. So, i-cool down muna natin siya. And, i-chill natin siya for 4 to 6 hours. So, ito na yung ating tikoy. So, napakadali lang niya, guys. I'm sure magugustuhan nyo itong recipe na to. So, hindi nyo na kailangan bumili sa labas. Kaya nyo nang gawin to sa bahay. Especially may occasion. And sakto rin dahil Chinese New Year ngayon. So, ito na yung ating tikoy. So, ito na siya. So, balutin muna natin siya sa cling wrap and i-chill natin siya for 4 to 6 hours. O, di ba guys, napakadali lang ng ating tikoy recipe. So, nung na-cool down na natin siya ng 4 to 6 hours, so pwede na natin siyang iluto. So, hatiin lang natin.
Dahil ibabad lang natin siya sa itlog. So, 1 egg lang yung nilagay ko dyan. So, haluin lang natin yan. So, ibabad lang natin. So, ready to cook na siya. Ayan. So, konting mantika lang siya, guys. So, ready na ang ating tikoy! Enjoy! Enjoy watching this video, guys. So, kita-kits ulit tayo sa susunod na recipe.